Hinahalata na lang ang pag-phone ng State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Inipuan sa iyang ikaduwang State of the Nation address. Pero, hindi ko na. Pero, nakakasarong termino pa sana, nakakasarong taon pa sana si Bongbong Marcos. Saka, gastin, Mayong, nag-aalala na Mayong. Si Boboy man, sige man na di sunod. Ay, sa pang-araw pala na ito. July nun yan. Diyan nalagar ko taas papa. Andun ito si Sona. Ay, parang June dati kung namaaral si dating congressman noon yung tapos, July. Butang kaya po di sa iyo. Uy, tabang napapay ba kung puyad-puyad ko dyan? Ayun na, nagdalaw na po mga kasama. Nakapalibot sa iyang mga presidential security, siguro ini, Tabinaldo. Sa likod niya, siyempre, si Kakapir sa senador. Siyempre, si Speaker Fernandez. Dalawa si Presidente Bongbong Marcos kasi rin sa laon mismo. Ilalaw ka ikaw dito. Mabalas na doon, mabalas na. Okay. Romualdez, si
kongresista. Last mo na, boy. Kabraso si Senador Chis Escudero, Senator Peter Cayetano, Last mo na, boy. Senator Nancy Bina, Sige, sige. Francis Tolentino, Senator Joaquin Villanueva, Senator Robin Balican, Luway lang. Sige. sila kakapira pa sa mga pista ng Congress. Sige. Kaya na. Pundo na muna sa kanya. Ako nagpapadong mo na kukuplak. Tapos yung nakarumog ka na to. Kung ito yung That 10 lakh of food around this foot. That's it around there. Mula sa dumating na pandemya. Maraming salamat sa mga pagbibiyayang patuloy ng ating pinibigay sa aming minamahal na bayang Pilipinas.